Good evening. So ito, kakauwi ko lang. Kanina pala na-set up na nila tong kulungan. Ito nga, yung 3 layer na kulungan kinonvert nila sa 2 layer na lang. So ganito nangyari. Ah, at na-deliver na rin sa atin nung barkada natin na si Mr. Dwight Tamayo yung mga RTL. 100 pieces na RTL. At maghintay na lang tayo ng mga ilang days or weeks para mangitlog sila. Yung ibang batch raw nito is nangitlog na. So ito, yung first layer is 50 pieces yan. Tapos itong sa baba naman is 50 pieces. So ganito ang setup namin. Same lang din dun sa baba. So ito yung kulungan. Sa baba niya is wala pang ipa yan. So maglalagay kami dyan ng ipa kasi medyo inaayos pa namin to dahil yung ibang nipple drinkers ay tumutulo. So hindi pwede yung ganito. Yan, kung mapapansin nyo, tumutulo siya. May problema tayo dyan. Hindi pwedeng ganyan. So aayusin pa yan bukas. Nag-set up lang ng ganito dahil nga kailangan na i-deliver ng barkada natin na si Dwight Tamayo itong mga RTL dahil magde-deliver sila ulit sa summer. So yun, hopefully bukas maayos natin itong mga nipple drinkers na to para pwede na tayo maglagay ng ipa. Kasi hindi pwedeng maglagay ng ipa na may tumutulong nipple drinker dahil mababasa kagad yung ipa natin. So kapag okay na yan, wala nang mga tulo yung mga nipple drinkers natin. So maglalagay na tayo ng ipa dito sa babagsakan ng mga ipot nila para hindi mamaho, hindi mga langawin. So yun lang ang update natin guys. Yun nga, thankful tayo at nakapag-extend tayo in just 6 months of 6 months of layer poultry farming. Naka-extend tayo ng another 100 heads. At ay papakita ko sa inyo yung setup na kahit gabi papakita ko sa inyo kung sana makita dito sa video kung nasan yung first and second. So mapapansin nyo gabi na may ilaw pa rin tayo dahil ang schedule ng lights off nila is 9 PM. As of now nasa 8:45 ng gabi. Ngayon lang ako nakagawa ng video dahil kakauwi ko lang din. So yun, sana maparami natin yung maganda ang maging egg production nila. Kasi ang pagkakaalam ko ibang breed to kumpara dun sa nauna. Yun ang sabi sa atin nung barkada natin, ibang breed daw to. Pero itong breed raw na to, ito yung ginagamit dun sa part of Cebu, Bantayan yata. Yun ang mga ginagamit nilang breed. So sana magandang egg production nila. Okay, so ito na guys, ito yung bago nating dating na 100 heads. Tapos nandito yung unang batch natin ng 100 heads din. So magkalapit lang sila, hiniwalay lang ng kulungan hiwalay lang ng mga bahay. Ayun nga, kagaya nung sa una kong video, yung bubong nung nandun is anahaw, eto dito yero. So susubukan lang natin, pero baka later on iaanahaw rin natin to. So yun, ganyan sila
para ma-monitor din natin kung yung egg production ng bawat set, kung productive pa ba sila at kung kailan tayo magpapalit ng ating mga ng mga layer natin. So yun lang guys, sana makatulong tong video sa inyo at para sa mga backyard farming, nagba-backyard farming kagaya namin na lalo na ngayon, lalo na gusto magsimula rin ng layer poultry farming. Okay, so yun lang guys, good night and God bless. Good morning. So eto na nga yung ano natin, mga manok natin, then yung ating second set ng ating layer ay dumating na rin. Salamat pala sa ating barkada na si Dwight Tamayo, Mr. Dwight Tamayo. So ipapakita ko sa inyo ang final setup ng aming second batch of our layer. So ito na po siya. Ito na po yung binabagsakan ng mga ipot. May ipa po siya. So everyday nahalo po namin to. So ayan. Kaya po hindi na namin kinabit. Kaya kinonvert siya into 2 layer lang na cage. Dahil kung 3 layer natin, hindi nga natin mahalo yung ipa na nakalagay dyan. Kaya ang nangyari, ganyan ang setup. So nagawa naman ng remedyo. Okay naman, naging okay naman ang setup. Nagkaroon lang ng konting problema dito kasi nung una medyo tumutulo yung mga nipple drinker. Ngayon okay naman, tuyo naman yung ipa natin, so ibig sabihin wala na siyang leak ng tubig. So yun, this is a 100 capacity cage. Actually 96 capacity, 48 per set, 2 sets to. So it is a 96 capacity cage. Pero ang nakalagay ngayon dito is 100 dahil ipapamature lang natin yung apat dahil ililipat natin dun sa ating first batch, dun sa ating Casa Marimar. So yun, sa ngayon okay naman sila, healthy. Thank you sa ating barkada na si Mr. Dwight Tamayo dahil maganda ang mga patubo niyang mga RTL. Siguro by next week mangingitlog na sila. Nakikita ko na rin may iba na rin na parang matured na at possible mangitlog sila within this week or hopefully next week talaga ang sila mangingitlog. So yun lang naman ang update ko dito. So update ko na lang kayo sa sunod sa kung kumusta naman ang magiging resulta nito, maganda ba or magiging successful ba. Ayun, so abangan na lang natin ang next update ko dito sa itlogang walang amoy at iwas langaw na backyard farming. So thank you.